Kung lahat ng mga prophecies ay malapit na talagang matupad like yung paglabas ng Antikristo, naniniwala po ako itong Red Hyper na dumating ng 2022. Remember, uh, September 15, 2022 when it arrived on Israel? Katuparan po ng hula yan. Yung pong pag-arrive, katuparan ng hula. Pero kung kailan ito i ooper malapit na pong talaga. Dahil ang mga red heifer pong ito ay talagang malilinis, mga puro, tuad ng hinulaan ng Biblia, na siyang matutupad. So, napansin nyo, when the red heifer arrived in Israel, nagkasunod-sunod na yung mga pangyayari na talagang in line sa mga Bible prophecies. So, <laughs> kung, kung meron akong gusto sabihin dito ngayon, eh, kasi may gagawin pa akong vlog right after this, kung so may eksilang po ito, pasensya na po. So, ano ba yung sasabihin ko? <laughs> na eh, no? so ano, ano. so sabi ko sasabihin ko sana na kung meron pinaka exciting na part sa Bible prophecy makinig po mabuti eto na po yun eh anytime now rapture na po talaga dahil inaral ko po kagabi yung pagkakasunod-sunod at Siyempre, tumingin ako sa current events. 2022 po siya nagsimula talaga na ano, At uh, may sasabihin po akong isa. Gagawang ko ulit ng vlog. Si Rob Yahuda, a.k.a. ka Hindi lang po masyadong maingay, pero super popular na po siya ngayon sa USA. Kayo na pong bahalang humusga. Anong magiging part niya sa end times? Pero eto na po, nakahanda na pong lahat. Alam niyo po ba yung third temple, not necessarily doon itatayo sa dapat na location. Ang hula lang po ng Biblia, may third temple. Ang third temple pong ito ay kagustuhan ng mga Hudyo. Again, again, ang mga Jews, ang mga Hudyo ang may kagustuhan nito. Di po ba? Hindi po tayo mga Krisyano kasi ang temple ng ang temple ng Holy Spirit ng makatawan na po nating mga Krisyano, mga born again Christians. Okay. So ang gusto ko po sabihin, talagang mararapture na po tayo anytime. Kasi yung third temple, itatayo po yun sa consent ng Antikristo. So, pag narapture na po tayo, lalabas na yung Antikrist. So, bantayan niyo po yung nangyayari ngayon. Ito ha, bantayan na po nating mabuti higit kailan pa yung pangyayari ngayon sa Middle East. Now na, bantayan natin ngayon. Kaya ang dami ngayon eh, si Tony Evans, talagang is one of the best eschatologists yan. Grabe, husay niyan. So, naniniwala siya this 2020. Even David Jeremiah believed this 2024 will be the day. Oh my Lord, thank you Jesus. We will see Jesus face to face. How about you? Excited ka ba? Okay, sige, bye-bye. Sige, okay, okay.